YouTube channel. For today's vlog is just a normal day, or uban lang tamo sa akong mga ginabuhat-buhatan karon. Magsinamukta kay nagbuhat sila cat house, basta murag dulanan sa Jose Rizal ka, girl. What? Basta, so let's go inside. So nata karon sa apartment namo. For rent ni siya, pero not now, but soon. Charot. Okay, so let's go inside. Yeah, inside. Hi. Hi, Kuya. Kuya. This is engineer. Engineer Joseph, yeah. Charot. What chale? Ito ko martilyo nga gamay nakbe. Tour ka mo. I-tour ka mo. So this is charot. Joke lang. So one siyang cat tree made by what? Made by Engineer Joseph. Wala pa na siya nahiman. Kailangan pa siya mga pink. Ayan na mo siya. Parang sa hangin. So, tapos, ako naka-idea of vlog. Ingnan ko ni Kuya. Napit na mahuman. Napit na mahuman. Pero, it's okay. Pagkita na Japan ako. Montage. Charlie. Time-lapse sa bita. Pwede naman. Tapos ako patunganan sa tripod. Kani-cut lang siya na. Yan. Magwagang. So, stay pag naman diha sa akong gipatungan. Ito, yung si tita ba? Inaniwan daw kay para na-design sa dali sa Buang ka, girl. Update rata mo later. Uy, di ko makita tra. Update rata mo later if unsa na yung mga nahihitabo sa cat house. So, insert na ako siya sa mga vlogs kay wala lang, insert na ako siya sa vlogs kay feel na ko umubora ni siya, and then insert na ako siya sa mga vlogs kay para taas-taas sad, no? So, yes, girl. A few inches later. As of now, as of the moment, charot, muna ni siya. Wala pa siya nahuman. Pero achieve na kaayo siya. So, yes girl. Pagkita na ako niya if nahuman na or di ba ito eh? Or if saan na siya. Pagkita na ako. Ang pa-cute lang kasi walang natutulong. Okay, so I'll update you later kung ano yung mga nahitabo. A few inches later. Ito sa balay, magsinamok ka kay Ate Lisel. Diba? Kailan naman mo ni Ate Lisel. So, ito na to. Sa Ate Lisel, magsinamok ka. Kaya para Ginagawa mo. hi! Hi! Apil finishes the vlog. Ay, kaapil ako lang lagi ko. Sa mga artista. Na hi! Hello. Yay! Ni-hi na siya! Family is... Family is family. Family is the most important.
Say hi to my baby. Hey, hey. Say hi to the mga kawat lang. Say hi. Hi mga kawat lang. Hi. I'm Peanut. Hi. And I'm pregnant. Are you pregnant, Peanut? Are you pregnant? Are you pregnant? Aray ko, aray ko. Okay, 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 okay. Okay na, so, wala siya sa mood. So, let's go out. Ay, have sa natusuga. Girl. Aray. Hindi na ako nag... Huwag ka naman nagkakita. Sige, agta ka ni Be? Ha? Agta. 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 Ako na ako. Aray ko, aray. Kaya yung agta. Ha? Okay, sumapit na. Tiksi na mo kasi may duhan ni Jam Jam. Aray. Okay na, ako na akong gagamot ay. Ako di ay. Sige na kung ano ay. All the time. Ay na lang dito na. Ay, salang, B. Ako sa siyang ano ba? Diba? So, ako na lang mag-adjust. Para dito makasama. Char, joke lang. Huy! Joke! Ayaw mo. Kay bukat kayo Dili ko. na. Kasi, Mo, Jud. Bitan ako. Kaloy! Sorry na kung karaton, pero failed sila. So, balik ko sa duyan. Wakay lingaw, girl. Ay, butang mo lang ako dali. where are you going? You know where are you going? Where are you going? And get the food of that food that English? Hi, English! So, nagkadimao. Ano si Jum Jum? Hi, girl! Hello, madam! Unsa man? Unsa nanay? Para kuan kanang pakaon sa manok wa ito ko plan Kani siya, para ni siya pakaon sa manok. ang tagbubuk. Sige. Sige, videoan daw ko ni nanay. Sige ikaw ini. Hello! So, itawag ko ni Marie Josie. Siya iga camera. What? And naglubok ko og unsa ganin ni nay? Bani sa saging Bani sa saging. and alternative para sa pakaon sa manok. diba? So, siya ni mag-answer. So, unsa ni siya na unsay ko na ni nga texture? Char! Unsa ni siya na? Ano gitawag og na tudlo na siya muna si lusong kana siya alho. Wala siyang lusong. Dayo. Yung alho. Alho. Oh. Mortar and pestle. Mortar. Mortar and pestle. Mortar. Nay, kuanan pa ni or dili na. Mm. Okay, so maghugas na kag kamot. Kay dirty hands na girl. Update, muna na siya. Pito siya mahuman. And then nagkaon ng engineer. Let's eat. No, multitasking ka girl. So let's go. Matali man mo tan-aw ni tuwad.
get into the video. Charot. So, ipakita na ako sa inyo mga bantam na mga chicken. Here. Makita ba? Mga bantam, guys! Nasa mo na siya. And then, tapos mo na siya ang kaber. Madlok ko, oy! Manuhit! So magtago-taguan mi karon. Banana, mana! Tago na mi. Asa matag pa di matag. Okay, so si Inji manggod. Hello, I'm back. So, muna siya ang final output. Sa montage. A few inches later. Hello mga kawatlang! Welcome back to my YouTube channel. And for today's mag-Korean may karon nga gabi. So, i-introduce na ko ang among mga foods. So, we have lettuce, we have tofu, bacon, spring onions, mga spices, tapos pineapple, rice, and then kimchi, tapos alama. And then, nami, spicy Korean noodles. And then, yes, we have soju, mga Korean. Okay, so, let's begin! Thank you so much for watching. Please like, comment, share, and subscribe mga kawatlang. And stay tuned and updated sa akong mga vlogs, pranks, and videos soon. Stay safe mga kawatlang!